Dagat yan? Saan na dog? So for today's video, dito kami ngayon sa Lingayen Beach. Kasama ko si... Ba't natatawa ka? So ngayon, mag-aalmusal kami as daily routine ko na nung umuwi, pumunta kami ng beach. Pero nung nakaraan, dahil busy kay baby ko, hindi kami nakapag-beach. So ngayon, mag-aalmusal muna kami. Hindi kami nag-prepare. Basta, ano lang to, biglaan. So ang kape namin ay kaping barako. Kaping barako, para ay stick pala. Yan. As you can see, marami ditong uwi. Nung nakaraan, kami lang yun nandito. Pero ngayon, may mga family na nag-get together. Papakita ko si Asimelin. Shoutout kay Asimelin. Nandun sila. Hi, Sai. Kiss dito. Masarap. Hug dito, hug. Yan, tapos meron kaming creamer. Aso ka. ATV dito naman city. Meron ano ba yan? ATV. ATV ba yan? Oo. Bump car. Hindi yan bump car, joke lang. ATV yan. O, di ba? ATV from Bad City. Dito si Jojo, anak. Padala na si Papa mo. So, inom na tayo ng kape. So guys, inom na tayo. Nakikita ba mukha ko? Ganda ko, no? So, kailangan ko muna mag-lipstick. Matigano ang table mo. Halika na kayo. Mag-lipstick muna tayo, guys. Para fresh. Huwag na kayong... Dapat lang kayo, yung panty niyo dadukot na naman ang kanila. Madami. Ate ba naman pa magano? Kamalipstick ka. Siyempre, kailangan para fresh. Batay bagmay. Alas 10 sa ibog eh. Dagat yan. Ligo. Mag-ano lang yan. So may mga nagja-jogging. Ang dami kape. Diba naman sila daan anak ko? Akan tilata siya, ang dami kape. So magkakape muna tayo, mga kaabatar. Sinong ate? Si Waruta na eh. Mama na yan. Ano ba?